Dito lang ba? Yeah.
Ha? Dahil, Okay, bukan ada yang kecil. Hah? Ayun, nalbasa yung kami. Uy, shit. Uy, hindi pa lang. Nakulong pati. Ayun. Kailangan ako sa kayo. Ano ba yan? Lumaki boy! Tulog! Ako, tulog boy! Paslugan na, parang nakarong. Man, kapulban. Di ba ako sa lain yung drawing? pero kami pupuntahan ko makita eh. Di ba ako sa drawing? Saro.
Ayun yung tempo nila. Wala nang chip yun. Wala nang chip yun. Sarap na. Diba? Wala pa nga doon. Sigurado mo sa atin. Sigurado mo sa atin.
Awan. Pensado. Kung ka dito na, nagkita ka sa ano? Oo. Wala na. Pilig sa kanila. Anong pinakailan? Saga pa. Saga pa. Sa'yo talaga iba. Tapos sa kaya mo gusto. Parang tamang ano lang ako, tamang ano, ako lang ako. Ako kumaklase. Dahil ko, trabaho ko. Yung nag-anak kita di yung nag-anak kita pa ito. Sinapay tapos yan. Pag dyan, ano, makaulitan.
Dahil may Ha? BDS. Dahil may retinik. Ano kaya ang 200 pesos? Baka man yun ano, word. Pwede ka rin sa likod ang ano to na? Ano nakaparang ko to? Nakaparang ko to. Wala na ako. Wala na ako. Wala na ako.
Kaya ko, mahal. Kaya
Sabi na nga, yun po. Kaya gabi na. Lalo na nga yun. Sabi na nga, Open Saturday. Ano anak ko yan po? Dapat naman.
Ha? Ang init. Kaya na. Tumiyo. Sakay na. Password. Tama na nga. O lagi ang password mo. Ikaw, kasi ito para ka ba? Download daw. Oo. Ang bakit talaga po? Alam mo, good student ako. Pinapin. Oo. Student pa yan. Alam ko mo kan. Paglalat ka mo, wala na. Wait for it. Bitaw. Kasi lang mo. Natalipid ka na. Ano
Talabog mga kayo gusto.
Ha? Sa kuya?
Ang lagi ko nga. Bakit ba silang lagi?
na mo sa nangyero.
Kawan.
Muli ka na. Walang kayo sa sabon. Kawan. Marami din kami yan. Kabutong na yung paralitan pa sa mga tungkol na naman.
Yan. Ganun yun yan.
Kita ba nga nakatigil?
Isa sa malilipot kayo. Uy, yan ako nagkakalaban na. Si Mario. Ang ganda ko gusto mo. At ito. Ako ba? Maragay. Magaling. Yan ako makagadan. Kasama ko ang mga sombre. Lahat sila pero pogi. Nag-love yung alamat eh. Wala ang quality ng kalagabi. Sintanado. Oo, no, no. Sarukaran. Ano no? Eh, ang tungkol ba? Try ko. Ako? Ako ay tangala siya tinigil. Alam ko nga natin, hindi ko nga exam na. Dapat ko wala ka. Mara na ito ba? Mura, kung bagay ito sa Tulak na. ako ay dapat kong malawan. Malawan. Ay, Saan? Budak. Budak. Budak yun. Saan? Budak. Magalat ka niya sa akin ng sisya. Matrain ako. Kaya pa nga niya, mas kikit. Ano pa ito? Mga Wala mo proto. engineer. Rapong ko na. Hinap ko na kuha na. Oo. Oo. Salamat. Wala. Wala nga ni Tay. Dapat mo na malaman. Unang ako tulad ko daw. Burakay. Yung kagahan. Yung kagawan niya ni ano. Iwan niya yung kagawan niya ano. Ni Chloe. Ayun yan ang power gun ano. Ano. Ang power gun yan. Ano yan? Mamot. Tama. Ito. Ay, Buda. Ito. Kaya ano. Pinalitan niya dahil sumabot. Buda niya. Sige ba? Ano.
Sabi ka, pinalitan niya daw. Pinalitan niya daw. Yung kanya ditong ano dyan o. Ano mo? Yan niya kasi tarong ng palo. Buti na dito eh. Kuya naman nakakamay na. Na ano ka dyan? Uy, pare, kung pinagkakanta mo. Breaking tayong tiki. Parang yung pinagkakanta mo. Ano po? Laro pa. Eh, ito talaga. Makapatid ang pakake, oh. Imposible. Ay. Ano yun? Ano? Balito. Ako makita ako tayo Jay. Kawalan. Sabi nila. Oh, bawal.
Ano si Sky? Oh, ano na naman tanga? Tanga? Laro pa. Tanganin mo sa Kuhating ano yung ka. Ano yung talaga kita. Ano ko? Ano pa? Bakalan ko na rin yun. Ulit na. No. No. Ay, natakot sa'yo ko. No, ma. Yeah. Ito! Boting madali na. Tanga ka, dali. Nice one. Dahil yung pagkupa. Ano daw ka mo pa? Nice. Matipain na naman. Dali natin. Hindi ito nalagdag. Nice. Matipain. Madali na lang. Tapos wala na yan. Pwede na lang. 50 pesos. Ano ba ko yan? Tunay. Yung ganyan na tinatawag ka. Tama, dali. Oh, please.
Ako. Nay, si baby. May sila ko dada. Hindi ko ba? Hindi pa yaman. Ano? Pag ko pala dito, may mo. Yaman, sila naman. Ano po ba Ako dito? yung naman sa tikbang. Yaman, sila naman. Alata, ako darang sisili. Makala ko. Paano ba ni Gigi? Gamitin mo. Hello? No, naninyo. Ano naman? Why ko na wait. Sabi wait ko. Sabi ko na. Nakapil mo ng Buddha, ay nakapil mo tapos wala pa ako may dragon, tapos may gustawa din naman ng ubas, then wala pa. Ay, boy, dami ko may tupang buka yung mga mura doon. Wow, dako mo ng lahat. Yung mga t-shirt mo, Jay. Boy. Ay, 50K. Sige, sige, magsipagupo. Sista 50K. Pera 50. Pinakawala na nabato. Ako to gulalabak ko. Third spin na yun. Bago naman, siyam na ano nito. Sumbewer mo, yung Diba? Pero box na yan. Diba? Wait lang, nasa na ako. Kapag ko lang. Magkano ka naman na mapawala na Para kan, sige lang. Pray na. Ay! ikaw dyan. May
Ako naman talaga ang hirap na. Pinaka-pinakalas. Ay, ako pa ni, dapat ko natato ko kasi. Ay, sige na. Labutan ko daw sa pinakalas. Ako, hello, ay, okay. Ako, bitimalas. Ano lang. Wait, then. Hindi na kasi nakalas. Uy! Ano man ito? Pag nasa ano na yun, mag-24. Malikaw ka, ha? Kaibigan. Gusto ko kumakaskas. Out na sa to. Tingnan ko, hindi ko pa nalagay. Reset mo. Then nalagay ng out. Start man siya. Kasi nalagay ng out. No.
Tapos, Ama. Open sa field. Nakadungan kiraray. Iwawad-wawad ako nalilito. Ano? Open sa to. Open sa to. Yun.
Napang bigla. Ikaw muna yun. Ano yun yan? Hindi na pipindot siya. Oo. Gamitan yung pang ano ko. Hanggat mo daw. Tom! Tom! Ah. Ma! Ano? Out na. Hindi pinjamit lahat. Makalinis ba? Naginom na ako. Pero,
Ano na yun eh? Ano na yun? Pag nagagalaw ka, nabubuhay ka mo. Nakuha mo na ba yun? Wala tayong kain. Sila na pala ka ng sila sa Orang buat Ay, pinalitan mo sa mura.
Subscribe kayo. Okay. Play mo sa kanila. Gawa pa iyan ang mga kasara na tuloy ngayon para pinalit ito. Ngayon, dali ka. Yung ano? Dali na. Okay, pag siya. Shift ka. Kaya mo na yan, paano mo yan? Kaya, ano, diba na? Tapi sudah beliau apa tuh? Wah, oke sniper, kesalahan, ulian nanti sudah muluk. Ulian ntar muluk sudah. Iya mata yang sih sniper. Terus ulian nanti sudah beliau muluk. Yang mingguan. Kaya no? Tayo nito. Ito kung tayo mag-yun ka, pero hindi ko pili. Ito tayo ka mahiling. Nahiling ka. Pero ako na, walang malaki. Nakalaw pa sa taas, hindi na naman. Wala, ikuti ka lukang ka ba? Kumpok! Ulog! Oh! Tampok! Sit muna. One. Nabuhay ka mo doon. Out na sa wall. Nabuhay ka.
Ano ba rin makukuhan? Ako naman, magkakulay ni Niya gagawin sa kuya. Tama naman magkakulay ni Andre. Magkakakaw na sa Daya ganda. Jay. Bakit tao ka? Jay. Jay, daya nagaganda. Kaya na maging tao? Daya nagaganda, Jay. Daya nagaganda. Ginamit na sa ito ni Chucho. Wow. Tawag ka man din ito dahil ikaw. Wow. Kaya na maging tao, Jay? Yung kaya ka. Ano, makukuhan? Naiharap ka ba kayo ng patong naging tao? Ay, ano mo, ilabang ka? Ano ka na ka? So, kaya yun. Diba, makaungkang ka mo na naging hanggang maging tao ka, kayo. Diba, ay, paano ba pa kaya? Kaya, nakikita din. Hanap doon pala ka. Ganun mo. Lida. Kaya ka mo, magsinan ka mo. Ano yun? Balik pambalik ba din? Hindi na ako punta. Oo, ayun. Nagaganda nga. Kasi ikaw makakabili na nanabuhay. Ano na yun? Yung natira ka. Ikaw ba na pala ni Kuya kapag sinunod? Hindi na mo ako nagsuka. Taloy, mumuray.
What? Pinon? Yan mo. Hindi ko mo kasama din. Hindi na, alis siya baga. Kaya madali na rin na wala.
Tamba. Makastakin pa. Wala, ano ka? Nagbobo ka. Ngayon, Shit ka, shit ka. Mag-break yan, mag-space ka pa nag-check ka. Okay lang po kasi. Pangit-break. wala pang kapatid. Mali na ako sa kapatid. Ayo! Awat na sa to. Ano sa man? Magpusahan. Sarado na. Yan, peso. Alam nga yung YouTube.